puro fried chicken at adobo lang ba ang alam mong iluto sa manok? So sa episode na to, magluluto ako ng ibang putahe sa manok. At eto na nga pala yung nabili kong puro drumstick mga kasolid. Nagready na rin ako ng tubig tapos nilagyan ko ng asin, pamintang durog. At papakuluan ko lang to, siguro bibigyan ko ng 20 minutes. At pagkalipas ng 20 minutes, eto na yung itsura niya. Iseset aside ko muna para lumamig mga kasolid. At hindi ko muna tatapon itong pinagkuluan ng manok dahil dito ko papakuluan yung 5 pirasong patatas. At sobrang napakabango nito, grabe. At pagkalipas ng ilang minuto, malambo na yung patatas, hinati ko nga pala sa gitna para mas mabilis siyang lumambot. Papalamigin ko rin muna yung patatas mga kasolid. At habang pinapalamig ko yung patatas, hihimayin ko na yung mga chicken drumstick, napakalambot oh. Hihiwalay ko lahat ng laman sa buto mga kasolid, parang ganyan yung itsura oh. At ito na yung itsura ng puro laman ng drumstick mga kasolid. At ito na yung mga buto at hindi ko muna tatapon to dahil gagamitin ko mamaya. At tatadtarin ko na muna yung mga laman ng manok mga kasolid. At sana gayahin nyo ang recipe to, grabe, sobrang napakasarap mga kasolid. At eto na yung itsura niya, parang sisig na siya. Tapos malamig na rin yung patatas, yan. Lalamasin ko na lang dahil wala tayong pang durog ng patatas. At sasangkapan ko lang ng sibuyas. Tapos maglalagay ako ng asin, pamintang durog. Tapos maglalagay din ako ng garlic powder. At ihahalo ko na rin yung tinatad kong laman ng manok mga kasolid. At hahalu-haluin ko lang to hanggang sa magsama-sama yung mga nilagay kong ingredients. Parang nagmamasa ka lang na tinapay dito. At kung nagustuhan nyo ang video to, sana po huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po. At ito na yung itsura niya. Iuhulma ko na ito mga kasolid, parang ganyan sa ginagawa ko. Tapos ilalagay ko dun sa buto, kaya hindi ko tinapan yung buto dahil gagamitin ko. Yan, parang ganyan lang oh. Mamasa-masahin lang natin para maging parang drumstick na siya. At ito na yung itsura. Tapos lalagyan ko muna ng harina, tapos isasausaw ko sa itlog, tapos sa breadcrumbs. Ganyan lang ang gagawin natin sa lahat, babalikan natin mamaya. Yan, okay na to. At nag-ready na rin ako ng mainit na mantika para start na ako magprito mga kasolid. At pagkalipas ng ilang minutong pagpiprito, eto lang itsura niya. Tingnan nyo naman mga kasolid, napakaganda ng itsura oh. Siyempre, ano pang gagawa natin? Magtitiki man time na tayo mga kasolid. First bite tayo mga kasolid. Napakalaki oh. Sus Mariosep, kanyama na po. At bagay na bagay siyang terno sa kanin mga solid. At yung sausawan, bagay din siya sa ketchup. Kain po tayo. Sus Mariosep, talagang napakasarap mga solid. At bagay na bagay talaga siyang pang-ulam, pampapak, pampulutan. Siguro sa mga namumulutan, pwede to mga solid. Mainit-init po, medyo napasupa-supa ako dito. At sobrang lasang-lasa yung patatas, yung garlic powder, pati yung mga nilagay nating ingredients. Sobrang napakasarap mga kasolid. Pag ginaya nyo to, talagang masasarapan kayo, promise. Siguro last bite na lang ako dahil naghihintay na yung mga nasa likod ng camera. Sobrang nanggigigil na sila para matikman itong chicken potato drumstick. At sasabayan mo rin ng malamig na Coca-Cola. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to mga solid. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat.